Good day everyone, Sir Garrett here. I will help you to learn and explore the majestic and interesting world of science. Hello grade 9 learners! Once again, we are here for another video lecture tutorial for our science class. This video lecture will provide you a recap on writing an electron configuration, and it will also serve as a preparation for the topic on understanding the quantum number which is present on MELC number 6 of Science 9. Are you ready to learn on how to write the electron configuration of an element? If yes, let us start our session. Electron configuration is the arrangement of electrons in energy levels around an atomic nucleus. Further, it is the shorthand representation on how each electron is arranged among the orbitals, levels, and sublevels. Usually, sa tinatawag nating electron configuration, makikita natin dito na ito ay represented ng numbers, letters, at superscript. The number corresponds to the principal quantum number, whereas it designates the energy level of each atomic orbitals in which the electron moves. The letter presented on the electron configuration represents the different orbitals or sublevels. Meron tayong 4 na uri ng sublevels. Yun ay ang S, P, D, at F, kung saan ang S ay tumutukoy sa sharp, P for principal, D for diffuse, and F for fundamental. Superscript represents the number of electrons that can be accommodated in a particular sublevel. Ang bawat sublevel ay may kanya-kanyang maximum number of electrons na kayang i-accommodate o hawakan. Halimbawa, ang S sublevel can accommodate with the maximum number of 2 electrons. P sublevel can accommodate with the maximum number of 6 electrons. D sublevel can accommodate with the maximum number of 10 electrons. And lastly, the F sublevel can accommodate with the maximum number of 14 electrons. Tulad ng ating nabanggit, hindi dapat lalagpas sa maximum number ang distribution of electrons sa bawat sublevel. Maaari tayong maglagay ng mas mababang bilang, ngunit hindi dapat ito lalagpas sa maximum number of electrons. I-relate na lang natin kapag tayo ay sasakay sa isang elevator. Alam naman natin na ang isang elevator ay merong maximum capacity of passenger lamang. Kapag na-meet na ng elevator ang kanyang maximum capacity at halimbawa na sa isang sitwasyon ay may dumagdag pa o lumagpas na ito sa bilang ng kaya lamang nitong isakay, hindi ito gagalaw o hindi ito aandar patungo sa iba't ibang floors ng building. Ganon din sa mga sublevels. Kapag sumobra ang bilang ng electron sa sublevel ng ilang element, maaari itong magkaroon ng problema in terms of interaction with other elements. Magbigay tayo ng halimbawa ng isang element na isusulat natin ang electron configuration nito. Halimbawa, subukan nating isulat ang electron configuration ng element na aluminum. Ito ay may element symbol na Al. Ngunit, paano nga ba natin isinusulat sa tamang paraan ang electron configuration ng isang element? Gamitan natin ng step-by-step procedure upang mas madali nating maunawaan ito. Step 1, we are going to determine the atomic number of the element that we are going to use. For us to determine the atomic number of an element, we are going to use the periodic table of elements. Using the table of elements, we know that the atomic number of an element is always presented on the upper portion of the element symbol, just like this. Minsan, makikita natin ang atomic number sa upper right or upper left portion ng element symbol, depende sa version ng periodic table na gamit natin. Siyempre,
mas maganda na ang gagamitin nating version ng periodic table ay yung updated na kung saan fully filled na ang bawat blocks nito. Batay sa ating illustration, ano ang atomic number ng element na aluminum? Tama! Ito ay may atomic number na 13. Matapos nating malaman ang atomic number ng element gamit ang periodic table, mag-proceed tayo sa susunod na step. Step 2, we are going to use the electron configuration mnemonics device for us to know the proper arrangement of the energy sub-levels. Kailangan nating gamitin ang mnemonics device na ito upang mas maayos nating matandaan ang tamang pagkakasunod-sunod ng paglalagay ng number of electron sa bawat orbitals or sub-levels ng isang element. Bukod sa dalawang steps na ating nabanggit, in writing the electron configuration, there are 3 rules or principles that we need to follow. This serves as a guide for writing the electron's location to be easily predicted. The first principle is what we call Aufbau principle. Aufbau is a German word which means build up. This principle states that the electrons fill first the first orbital of the lowest energy until any added electrons occupy the available orbital of higher energy. Ibig sabihin lamang nito na magsisimula tayo sa pinakamababa hanggang sa maabot natin ang pinakamataas na energy level sa pagdidistribute ng number of electrons. Sa second principle na tinatawag nating Pauli's exclusion principle, it states that no more than 2 electrons in an atom can occupy an orbital. Further, the pair of electrons must spin in opposite direction. Mapapansin natin na sa bawat sub-levels, ito ay may respective number of electrons na kayang i-accommodate. Isa ito sa kailangang bigyang pansin sa Pauli's exclusion principle. According to this principle, electrons are said to be paired if 2 electrons with opposite spins occupy an orbital, and unpaired if a single electron is present in the orbital. Dito, makikita natin na batay sa maximum number of electrons ng bawat sub-levels, dito natin malalaman kung ilang orbital meron sa bawat sub-level. Sa S sub-level, meron itong isang orbital dahil sa bilang ng maximum number of electrons na kaya nitong i-accommodate. Sabi sa Pauli's exclusion principle, isang pares lamang ng electron ang pwedeng i-accommodate sa bawat orbital. Samantalang sa P sub-level, ito ay magkakaroon ng 3 orbitals sa kadahilan ng ito ay may maximum number of electrons na 6. Samantalang ang D sub-levels, meron itong number of orbitals na 5 dahil mapapansin naman natin ang maximum number of electrons ng D sub-level ay 10. Samantalang ang F sub-level ay may 7 number of orbitals kung saan ibinatay natin ito sa 14 na maximum number of electrons na kayang i-accommodate sa sub-level na ito. Lagi nating tandaan na 1 orbital must accommodate a pair of electrons, gaya ng sinabi sa Pauli's exclusion principle. Sa pangatlong tinatawag nating Hund's rule, it states that for a set of orbitals, electrons occupy orbitals of equal energy. Electrons enter each orbit until all orbitals contains 1 electron with parallel spin. Nakita natin sa Pauli's exclusion principle na sa isang orbit, ito ay meron dapat na isang pares ng electrons kung saan opposite ang kanilang spins. Sa konsepto ng Hund's rule, ilalagay muna natin sa bawat orbitals ang number of electrons using a representation of array facing upwards. Matapos nating mailagay sa bawat orbitals ang unang electron, mapapansin natin na parallel ang mga ito sa bawat isa. Matapos nito, tsaka pa lamang natin ilalagay ang magiging kapareha nito kung saan ito ay represented naman ng line ray facing downward. Ito rin ang isa sa ipinapaliwanag ng Pauli's exclusion principle
kung saan ang pair of electrons ay may opposite spin. Mapapansin natin na magkakaroon ng pagkakataon na sa orbital ay magkakaroon ito ng paired electrons sa pinakamataas na energy level. Kadalasan, ito ay maaari ding magpakita ng unpaired electrons sa pinakamataas na energy level. Ipinapakita naman nito kung ang isang element o atom ay maaaring maging attractive or not attractive sa presence ng magnetic field. Kapag ang orbital ay may presence ng unpaired electron, gaya ng sa nakikita natin sa element number 1, ito ay tinatawag nating paramagnetic kung saan ito ay attracted to the presence of magnetic field. At kapag ang orbitals naman ay filled with paired electrons gaya ng sa elements number 2 and 3, ito ay tinatawag na diamagnetic kung saan hindi ito naaapektuhan ng magnetic field. Ngayon, pwede na nating isulat ang electron configuration ng aluminum na may atomic number na 13. Tandaan, kailangan nating mai-apply ang tatlong principles or rules sa pagsulat ng electron configuration. Muli, kailangan nating gumamit ng electron configuration mnemonic device upang malaman natin ang tamang pagkakasunod-sunod ng energy levels mula sa pinakamababa hanggang sa pinakamataas na energy level batay sa ating pagsunod sa Aufbau principle. Kung kaya, ang aluminum ay magkakaroon ng electron configuration na 1s2 kung saan, muli, ito ay ayon sa Pauli's exclusion principle na sa isang orbital, ito ay nag-a-accommodate lamang ng isang pair of electrons na nagpapakita ng opposite spin. Sunod ay ang 2s2 followed by 2p6. Sa bahaging ito, ipinakita lamang na inuna muna natin ilagay ang mga electrons na represented by line ray facing upward sa bawat orbitals ng sublevel ng 2p. At saka naman natin inilagay ang kapareho nito na line ray facing downwards alinsunod sa konsepto ng Hund's rule. Kasunod ay 3s2. Bago tayo tumuloy, i-add muna natin lahat ng mga naka-superscript. Ngayon, ito ay may 12 electrons na at nagtapos sa 3s2. Mapapansin natin na isang electrons na lamang ang kulang nito upang mapulfill ang 13 electrons. Balikan natin ang mnemonics. Mapapansin na natin na ang sunod sa 3s ay 3p. At ang p sublevel ay may maximum number of 6 electrons. Ibig bang sabihin nito ay 6 na agad automatically ang ilalagay natin na number of electrons o sa superscript nito? Ang sagot ay hindi. Dahil tulad ng sinabi natin, kailangan ang total distribution of electrons sa bawat sublevels or orbitals ay equal dapat sa atomic number. Dahil nang tinotal natin ang kasalukuyang distribution of electrons ng aluminum, ito ay may 12 electrons na. Ito ay nangangahulugan na isa na lamang ang kulang, kaya ang kasunod ng 3s2 ay tama, 3p1. Kung babasahin natin ng maayos ang electron configuration ng aluminum, ito ay may electron configuration na 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, 3p1. Kung i-add natin ang distribution ng electrons o yung mga numbers na naka-form as superscript, ito ay equal sa atomic number ng nasabing element. Gaya ng napapansin natin sa naging resulta ng electron configuration ng element na aluminum, ito ay nagkaroon ng unpaired electron sa pinakamataas na energy level nito na 3p. Sa ating naging discussion, tinatawag nating paramagnetic ang isang atom kapag ito ay nagkaroon ng unpaired electron. Nangangahulugan na ang aluminum ay isang halimbawa ng paramagnetic atom, kung saan ito ay attracted sa presence ng magnetic field.
To summarize this video lecture, electron configuration refers to the shorthand representation on how each electron is arranged among the orbitals, levels, and sublevels. Each levels have respective number of maximum electrons that can accommodate. Ang S ay may dalawang maximum number of electrons. Ang P ay may 6 na maximum number of electrons. Ang D ay may 10 maximum number of electrons, samantalang ang F ay may 14 maximum number of electrons. Pagdating naman sa number of orbitals, ang S ay may 1 orbital, ang P ay may 3 orbitals, ang D ay may 5 orbitals, at ang F ay may 7 orbitals. In the distribution of electrons, we follow 3 principles. First principle is what we call the Aufbau principle. It means building up, which came from a German word. We need to start on the lowest energy level before we proceed to the higher level. The second principle is what we call Pauli's exclusion principle. It states that no more than 2 electrons in an atom can occupy an orbital. Ibig sabihin, sa loob ng isang orbital or box as a representation, ito ay may pair of electrons lamang o hindi hihigit sa 2 electrons. The third principle is what we call the Hund's rule. Electrons can occupy orbitals of equal energy. Kailangan malagyan muna natin ng isang electron ang bawat orbitals bago natin ilagay ang magiging kapareho ng bawat isa. Nalalaman din natin na ang pagkakaroon ng unpaired or paired electrons sa orbitals na makapagsasabi kung ang atom o element ay magiging affected sa presence ng magnetic field. Ito ay may 2 uri. Una ay ang paramagnetic, kung saan ito ay may presence ng unpaired electrons, which is it is being affected with the presence of magnetic field. Ang pangalawa naman ay tinatawag nating diamagnetic, kung saan ito ay may presence ng paired electron o ang lahat ng orbitals ay filled with paired electrons. Ito ay nangangahulugan na hindi ito affected sa presence ng magnetic field. Ngayon, subukan natin kung nakasunod ka sa ating video lecture. Kumuha ka ng lapis at papel at subukan mong isulat ang electron configuration ng mga sumusunod na elements. Pagkatapos, alamin mo kung ito ay isang halimbawa ng paramagnetic or diamagnetic atom. Maaari mong i-post ang video na ito kung talagang desidido kang masagutan ang mga halimbawa na ipapakita. Maaari mo ring isulat ang iyong sagot sa comment section ng video lecture na ito para magkaroon tayo ng interaction. Item number 1. Phosphorus with atomic number 15. Time's up. Muli, sa pagsulat ng electron configuration, sinusunod natin ang 3 principles. Una, ang Aufbau principle. Pangalawa, ang Pauli's exclusion principle. At pangatlo ay ang Hund's rule. Ang electron configuration ng phosphorus ay 1s2, 2s2, 2p6, 3s2, at 3p3. Muli, sa pagsulat ng electron configuration, nagsisimula tayo sa pinakamababang energy level hanggang sa makamit natin ang pinakamataas na energy level. Dahil sa pinakamataas na energy level, ito ay nagpakita ng unpaired electrons. Ito ay isang halimbawa ng paramagnetic atom. Now, let us proceed on the second item. Oxygen with atomic number 8. Time's up. Ang oxygen ay may electron configuration na 1s2, 2s2, at 2p4.
Dahil sa pinakamataas na energy level ng oxygen, ito ay nagpakita ng unpaired electrons. Ito ay isang halimbawa ng paramagnetic atom. Sana ay may natutunan ka sa video lecture na ito tungkol sa pagsulat ng electron configuration. Sa susunod nating video lecture, atin namang bibigyang pansin ang konsepto ng quantum mechanical model of an atom at ang tinatawag nating mga quantum numbers. Again, I am Sir Garrett, and let us learn and explore the majestic and interesting world of science.